Okay, uh, good morning uh, brethren, good morning friends, uh, my families and loved ones Magandang umaga sa inyong lahat And today, <coughs> uh, dito na naman tayo sa ating uh, pag-aaral ng salita ng Panginoon And it will be in the book of Matthew chapter 5 verses 31 to 32 Dalawang verses lang ito pero controversial ito Okay, uh, paborito po ito ng lahat mga kapatid Okay, and the topic uh, that we are going to uh, uh, discuss today is divorce. Divorce. Okay? And uh, sa Pilipinas, annulment. <coughs> okay. So, ano ba ang sinasabi talaga sa Biblia about uh, divorce or annulment or paghihiwalay ng mag-asawa? Okay? So, pag-aralan natin yan, magpatid. Okay? And uh, uh, dalawang bagay ang pag-aralan natin sa araw ito. Uh, God's view on marriage or God's standard in marriage and uh, uh, Moses' Law uh, view with regards to marriage, mga kapatid. Okay? Okay. So, bago tayo mag niyan uh, sa topic na iyan, unawain mo na natin ng mabuti ano ho ba ang uh, uh, ginawa ng Diyos, uh, ano ho ba ang panuntunan ng Diyos when it comes to marriage. Okay? It will be in Genesis chapter 2 verse 24. Anong sabi doon? Uh, <clears throat> Genesis chapter 2 verses uh, 24 sabi, Therefore shall a man leave his father and his mother and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh. Okay? So again, Therefore uh, shall a man leave his father and his mother and shall cleave unto his wife. Okay? shall cleave, cleave means uh, parang Holy Spirit na nagduel, tumahan, okay, kasama, okay, All right and to his wife, and they shall be one flesh, one flesh because of the word used there is cleave, okay, remember uh, the Holy Spirit is like a cloven tongue, cloven, cleave, that is the word used in uh, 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 in, the insti in institution of marriage. Saan yun? Sa Garden of Eden. Okay? So, kaya nga nasabi ni Jesus eh. <coughs> What God hath joined together, let no man put asunder. Kung anong pinag-isa ng Diyos ay wala, walang tao, wala, wala kahit sino man ang maghiwalay maghiwa, mag, uh, niyan. Okay? Ang maghiwalay niyan, death only. Okay? So, pagkakaralan natin yan. So, ano sinabi ng uh, Diyos doon sa Matthew chapter 5 verses 31 to 32. Okay, kasi tinuro nito eh. Bakit sabi nito? Kasi nga may nagtatanong dyan eh. Doon sa book of Mark, may nagtatanong dyan. Sabi nito, <coughs> It hath been said, Whosoever shall put away his wife. Okay, so sino man ang magpalayo, magtanggal sa kanyang asawa put away or maghiwalay mag-divorce or mag-anal let him give here a writing of divorcement o kailangan may kasulatan uh, about divorcement but I say unto you sabi ni Jesus Christ kita mo yan sinabi ni Jesus Christ it has been said okay doon sa book of Deuteronomy pero sabi ni Diyos but I say unto you that whosoever shall put away his wife saving for the cause of fornication cause it here to commit adultery and whosoever shall marry here that is divorced, committed adultery ano ibig sabihin it had been said nasabi bakit nasabi it was addressed by Moses in the book of Deuteronomy remember about the uh, divorcement wala po yan doon sa book of Exodus doon po yan nabanggit ng Dios sa una sa book of ng uh, ni Moses doon sa at sa ng Diyos doon sa Book of Numbers and Deuteronomy. <clears throat> okay? So uh whosoever shall put away, sino man ang mag uh, uh, maghiwalay o gustong uh, mawala ang kaniyang asawa, mag-divorce ganun. Let him give her a writing of divorcement. Kailangan may divorcement letter. Sa Pilipinas annulment po 'yan. Now, dito ba sinadjust ba ni Iso Cristo ang divorce? Hindi. Pinaliwanag lamang niya kung anong ibig sabihin ng divorcement. Ano bang nakapaloob nito? Dapat bang gawin talaga ng isang mananampalataya? Dapat bang gawin ng isang tao? Okay. Lalo na sa mga mananampalataya. Now, sabi dito, <coughs> divorcement. Ano ho bang divorcement? Okay. Letter of divorcement. Binanggit po yan doon sa Book of Deuteronomy 24, 1 verse 2, 4. Okay, basahin natin. Deuteronomy chapter 24, <clears throat> Verses 1 to 4. It, dito, dito, uh, dito, uh, binanggit ngayon ni Moses. Okay. When a man had taken a wife and married here and it come to pass dumaan ang panahon that she find no favor in his eyes because he had found some uncleanness in here uncleanness ano ang ground na para i-divorce mo ang asawa mo uncleanness karumihan let him write here a bill of divorcement and give it in her hand and send her out of his house okay So, anong dahilan? Uncleanness. Now, question. Ano po yung uncleanness na tinutukoy? Okay. Doon sa book of Numbers, chapter uh, 5, verses 12 to 28. Okay. Numbers, chapter 5. Kuhain na natin ang buod. Okay. Ano yung uncleanness? Okay. Karumihan. And the Lord spake unto Moses, saying, you Speak unto the children of Israel, and say unto them, If any man's wife go aside and commit a trespass against him, and a man lie with her carnally, and it be hid from the eyes of her husband, and be kept close, and she be defiled, and there be no witness against her, neither she be taken with the manner, and the spirit of jealousy be no uh, come upon him, and he be jealous of his wife. So now. Ano yung uncleanness na tinutukoy dito? Dito sa version pa lang, ang uncleanness na tinutukoy, yung ang isang asawa ay nakikiapid doon, nag, nakipagsiping siya doon sa ibang lalaki imbis na kanyang imbes na sa kanyang asawang lalaki. So, ang uncleanness nito to koy doon sa Book of Deuteronomy <coughs> ay yung pakikiapid. Nakikipagsiping ang asawang babae doon sa ibang lalaki. 'Yon po ang unclean, ang uncleanness. Now, That is a ground of divorcement na binanggit doon sa book of Deuteronomy. Okay? Pero sadly, mga kapatid, <coughs> noong unang panahon pa man at hanggang ngayon, ang divorcement ginagawang casual. Bakit? Kahit hindi irang marunong magluto o hindi marunong mag-manage ng pera or whatsoever reason, ginagawa ng dahilan ang divorce. Ginagawang dahilan para magkaroon ng divorce. Okay? Now, is that is that the actually a uh, uh, wala na bang uh, solution ba ang gusot ng isang mag-asawa kundi ang paghiwalay? Wala bang ibang uh, solution solusyon diyan? diba? Nakita niyo na. Lahat ng mga kasalanan ay pwedeng mapapatawad. Okay? Later on, <coughs> ang Diyos, 'di ba ang sabi ng Panginoon, and the man shall leave his father and his mother and shall cleave unto his wife and they became one flesh. Naging isa na sila. Okay? Along the way kasi, dahil sa mga, dahil sa tinatawag ng Panginoon na, because of the hardness of your heart, doon sa book of Mark, Moses suffer you to write a bill of divorcement. Because of the hardness of the heart. Kasi ang kagustuhan, na talaga, kagustuhan talaga ng Diyos sa isang mag-asawa ay walang maghiwalay. Okay? Kasi isang katawan ngayon sila eh. Okay? Isang laman ngayon sila eh. Pero dahil sa katigasan ng ulo ng mga tao, ginagawa yung Bill of Divorcement. Which is, yan ba ang final uh, solution ng isang mag-asawa? O bakit hindi pag-usapan kung paano marimidyuhan ang mga problema? Okay? Kung may pagkukulang, bakit hindi pwedeng punuan at hindi pwedeng pag-usapan at hindi pwedeng solusyonan? Diba? Sa loob ng pamilya. Bakit kailangan pang bill of divorcement? <coughs> Lagi natin sinasabi na ang marriage, this is the perfect illustration of our relationship unto God. Okay, kaya nga ang may marriage eh. Hindi ba alam na ang Diyos ay pangasawahin tayo? Why? Because it is the perfect relationship, uh, perfect illustration of our relationship unto God dun sa book saya. Isaiah. Now, tingnan natin doon sa uh, Book of uh, Mark. Okay? Kasi sinabi talaga ng Diyos doon, Niso Cristo, na uh, bakit, bakit kailangan mag... Uh, bakit may divorce? Okay? Uh. Uh, doon sa Book of Matthew 19. Okay. Book of God, Matthew 19 pala. <coughs> Matthew 19 at sa verse 4 to 9. Kasi mayroong nagtanong kasi. Is it lawful to put away wife? <laughs> Naayon ho ba? Uh, tama ho ba? Naayon ho ba salita ng Panginoon na to put away wife? Sabi dito sa, ni Iso sa verse 4 Matthew chapter 19 verse 4 And he answered and said unto them Have ye not read that he which made them at the beginning Made them male and female? <coughs> and he said for this cause shall a man leave father and his mother And shall cleave unto his wife? and they twain shall be one flesh. Wherefore, they are no more twain, but one flesh. What therefore God hath joined together, let no man put asunder. Okay. So, ibig sabihin mga kapatid, oh, kung anong pinagkaisa ng Diyos ay wala talagang magpahiwalay dyan. Okay? Ang magpahiwalay dyan, kamatayan lang doon sa book of First Corinthians. And now <clears throat> they say unto him why did Moses did command to give a writing of divorcement and to put away to put her away bakit sumulat si Moses bakit nandoon sa book of Moses uh, book ni Moses doon sa Deuteronomy Okay uh, to put her away And verse 8 sabi dito he said unto them Moses because of the hardness of your hearts suffered you to put away your wives but from the beginning it was not so hindi naman ganyan nung una. Along the way, dahil sa katigasan ng mga puso ninyo, hindi kayo matigas ang mga puso ninyo talaga. Ayaw magpatawad. Ikaw naman na nagkasala na babae, ayaw mo rin humingi ng tawad or ayaw mo rin mag-reconcil or whatsoever. Ganito, ganito. Alam mo, sa gusot ng isang mag-asawa, divorcement ang naging resulta. Yan ang ibig sabihin ni So Cristo. Because of the hardness of your heart. Okay? Ngayon, ang napaloob talaga sa divorcement, uncleanness ang dahilan. Pero ginawa kasing kasual ng mga hudyo ang pag-divorce ng mga asawa nila. Even not for the reason of uncleanness. Kahit naman ngayon. Kahit lang hindi kahit hindi eh, adultery or fornication ang kasalanan, eh hinihiwala yan. Mga kapatid, sabi nga dito eh. And I say unto you, sabi ni Sokristo, when we are talking about divorcement, ganito pang ginawa niyo. Whosoever shall put away his wife, except it for fornication, and shall, may, and shall marry another, committed adultery. And so, whoso, meri, whoso uh, marry it here, which is put away, that commit adultery. Kita mo. Hiwalayan mo yung asawa na hindi naman pakikapay din ang dahilan. Mag magdulot ka lang ng pagkakasala sa kanya na adultery. At yung mga kapangasawa sa kanya, adultery din ang kaso. Bakit wala akong makasala ng adultery? Kasi ang ground ng uh, putting away wife is adultery. Okay? Ganon nga ang ginawa niyo. Pero ito ba ang standard ng Panginoon? Lagi natin i Ano ba talaga standard ng Panginoon when it comes to marriage? Sa loob ng pamilya, sa loob ng mga asawa, <coughs> ang standard ng Diyos, kahit anong kasalanan ng asawa mo, pwede mo patawarin yan. Okay? Now, so, kita mo na. Pinaliwanag lamang ni Cristo kung ano ang marriage. It was not so in the beginning. Kasi nag-isang isang laman na yan eh, ang mag-asawa eh. Walang magpahiwalay dyan. Bakit may bill of divorce pa? Anong, anong dahilan? Dahil sa pakikiapid. Hardness of the heart. Dapat walang ganon. Eh, kung wala ba namang adultery, wala ba namang fornication, di walang, walang fornication. wala walang divorcement dapat mangyari doon sa book of Moses. Tama ho ba? Now, <clears throat> ang Diyos hindi talaga pinabayaan na hindi maging detalyado ko ano ang uh, uh, God's view of marriage. Along the way, talagang pinapakita ni reveal ng Diyos ang tama talagang katruan when it comes to marriage doon sa panulat ni Apostle Paul sa book of 1 Corinthians chapter 7. Yan. Gigabi no? Talagang hinintay pa si Apostle Paul para ma-reveal talaga ang yung detalyado pa ng pagdating sa pag-asawa. Ano ba talaga? O, oh, yan. Yeah? Ganda, no? 1 <coughs> Corinthians chapter 5. Ah, uh, first 1 Corinthians chapter 7. Uh, ano sabi dito? Marriage, ah. Pinag-usapan natin. <laughs> Kala niyo ah. Agree ang Diyos sa divorce, ah. Hindi po. May nagsabi dyan. Nag-aaral pa ng pastor. Sabi, ang divorce daw, inalaw na rin pa yun. No! No way! ang divorce hindi po inalaw ng Diyos yan okay 1 Corinthians chapter 7 verse 10 oh, Apostle Paul pinaliwan tinan mo ang katuruan ni Apostle Paul about marriage grabe talagang makita mo na wala talaga magpahiwalay sa mag-asawa kundi death lang verse 10 sabi 7 verse 10 and unto the married I command yet not I but the Lord again and unto the married sa mga mag-asawa, I command, inuotos ko, yet not I, hindi ako, but the Lord. Ibig sabihin, kung diritsuhin mo, kung iparaprise mo sa mga mag-asawa, inuotos ng Diyos. Ayan. Ganyan ang ibig sabihin. Sabi, Let not the wife depart from her husband. Let not the wife, wife depart from her husband. In any form, ang iyong asawa wag mong wag mong wag dapat humiwalay sa iyo. Yan ang ibig sabihin. But if she depart, kung humiwalay siya o malis in any form, lalo na divorcement kung pag-usapan paghiwalay. Let her remain unmarried. Let her remain unmarried. Or be reconciled to her husband and let not the husband put away his wife. Uh, let not the husband put away his wife. Again, para maliwanag. Tapos Tagalogin natin. And unto the married I command, yet not I, but the Lord. Let not the wife depart from her husband. And if she depart, let her remain unmarried or be reconciled to her husband. And... Let not the husband put away her wife. Ano ibig <clears throat> Sa mga mag-asawa, inutos ng Diyos na wag dapat humiwalay ang asawang babae. Or else, okay? Kung humiwalay man siya, let her remain unmarried. Magiging single siya. Or, bumalik siya doon sa kanyang asawang lalaki. At ang kanyang asawang lalaki, wag din pong hiwalayan ang kanyang asawa. Huwag pong hayaan na mahiwalay ang asawa huwag pong hayaan na magkaroon ng divorcement or annulment ng kanyang asawa. Kita niyo na. Napakaliwanag, no? Oh. Ganoon ang kautosan ng Diyos pagdating sa pag-asawa. Humiwalay ka? Single ka. Huwag kang mag-asawa. Tama? Remain single. Okay? And in verse 11, oh, yon na nga. But uh, but and if she depart let her remain unmarried or single or be reconciled to her husband and her husband let not depart let not the husband put away her wife kaya nga sa verse 27 sa mga mag-asawa verse 27 sa second at uh, first first Corinthians chapter 7 verse 27 mag-asawa okay and the, art thou bound unto a wife Art thou bound unto a wife? Ibig sabihin, mag-asawa ka ba? Or may asawa ka ba? Seek not to be loosed. Huwag mong pangarapin, huwag mong huwag kang maghanap na makakalag or makawala sing asawa dahil mag-asawa kayo eh. Art thou loosed from a wife? Kung nahiwalay ka man sa iyong asawa, granting, nahiwalay ka sing asawa. Seek not a wife. Huwag kang maghanap ng asawa. Kita mo yan sa mag-asawa again sabi dito art thou bound unto a wife seek not to be loosed art thou loosed from a wife seek not a wife napakasimple may asawa ka ba mag-asawa ka ba or mag-asawa may mayroon ka na bang kasama asawa ganyan huwag mong hayaan nagmaghiwalay kayo kung granting man dahil sa katigasan ng ulo, ayaw mo magpatawad whatsoever, nagkahiwalay kayo, huwag kang mag-asawa. Tama yung sinabi kanina ng Apostle Paul doon sa uh, 10 and 11. To the unmarried, or uh, to the married woman, or uh, to the married couple, kumbaga. Okay. Anong, anong, anong sinasabi ng Apostle Paul? Let not the wife depart from her husband. Okay? And if she depart, let her remain unmarried. Single siya. Or else, reconcile. Kita niyo? Art thou bound unto a wife, seek not to be loosed. Art thou loosed from a wife, seek not a wife. Okay? Bakit? Ang makakapighiwalay lang talaga sa isang mag-asawa. Doon sa verse 39. First Corinthians chapter 7 verse 39. The wife is bound by the law of marriage but as long as her husband liveth, but if her husband be dead, she is at liberty to be married to whom she will only in the Lord. Kita mo yan? The wife is bound by the law as long as her husband liveth, but if her husband be dead, she is at liberty to be married. To whom she will, only in the Lord. Kita mo, ang pag-asawa ang makakapighiwalay lamang ay kamatayan. Kaya ang sabi ng Panginoon, What God hath joined together, let no man put us under. Yun ang God's view of marriage. Bakit nagkaroon ng divorcement? Sa katigasan po ng puso ng tao. Ngayon, kung mabuti lamang tayo sa mga asawa, i-work out natin ang ating, ang ating relasyon sa ang marriage natin sa asawa natin, i-work out natin ang relasyon natin, then there will be no bill of divorce. Bakit? Yan po ang tamang pag-asawa. Ang relationship natin sa Panginoon, ang picture nun, ang illustration nun, ay ang marriage or ang pag-asawa. Amen, mga kapatid? I hope we we'll learned something today about uh, marriage, about divorcement, Okay, hindi po tayo niwala dyan. Kung matigas ang ulo nyo, nako po, uh, mananagot kayo sa Panginoon. Amen? So, to God be the glory, pag pagparain po kayo ng Panginoon. God bless you all. Stay safe, stay healthy, and God bless you. Amen. Amen, amen.